Hello mga kapusong. Sa araw na ito ay tinatanggap ni John Aldwin ang Home Cook Challenge. Sa araw na ito, lulutuan tayo niya ng kanyang sariling recipe na tinatawag niyang adobong humba na baboy. Una, ay hihiwain yung karni ng baboy ng pahaba. So ginamit niyo guys, 2 kilo ng baboy. Sunod na i-prepare ay ang paghiwa ng bawang. So dito guys, gumamit kami ng 10 piraso ng bawang. Para sa mga sangkap ng adobong humba na baboy, gagamit tayo ng pineapple chunks, 2 kilo ng baboy, pamintang buto, pamintang dahon, cloves ng sibuyas na puti, at sal, at saka Sprite, yung ating pangsahog, at olive oil. Gagamit din tayo ng suka, tsaka kunting tubig, at saka asin. So una, papainitin natin yung ating kasirola. Kapag mainit na yung ating kasirola, ilalagay na natin yung ating olive oil. So siguraduhin kakaunti lang ang olive oil na ating ilalagay kasi non-stick naman yung ating kasirola. Sunod guys, kapag mainit na ang ating kasirola at saka yung oil, ilalagay na natin yung ating 10 cloves ng garlic.
yung ating pineapple chunks. So, ginamit namin guys, isang lata lang ng pineapple chunks yung aming nilagay. So, paghaluin lang natin guys yung pineapple chunks at saka yung karne at iba pang sahog. At pananatilihin lang yung kanyang temperatura. Lalagyan natin ng pampasarap guys. Ayan. Tatakpan ang ating kasirola para mas madaling lumambot ang ating karne. So, hayaan lang natin na kumulo ng kumulo hanggang ito ay na-absorb na yung ating mga sahog. Saka pa natin lagyan guys ng patis. Yan. Para mas lalo siya. Paghaluin lang. Tatakpan ulit. Ayan. Babango na guys yung ating nilutong adobong humba na baboy. Medyo masarap na. And tikman na. Masarap na. Thank you guys for watching. Ang susunod namin i-upload ay yung aming mukbang challenge. So abangan nyo yun guys. So, kita-kits tayo guys sa susunod naming upload. Maraming salamat!